88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Okay, good morning, good morning, good morning. Masantos, San Maabig, good morning lang ulad balang sinansakay. Unsa sabit kabkabungan nyo, programa Lik na ay balay. Pangiparuntal na sa impormasyon, balita, yan nagagawad kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan, Tanjad Bansan, Pilipinas. Siyempre, saray nakalupyod sa yan programa. Saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kana siyempre ang nagunuyan, nakaulot tayo si kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Para da saray impormasyon na balita tan na pangiparuntal na saray matuan likna ay balay. Jada aspeto technical si Engineer Dennis Palaganas and Engineer Richard Olanday. Tana siyempre saray kabiyangan ni na kapaborito reporters yan. Wajatini atatang tanagagi ka. Ano ba yung mga pinagchichismis nila dyan? Ha? Pero bayaan mo silang may stress, ha? Engineer Richard. Mamauran la. O ni mandalumaram sutawan manterter suran. Pinablimiran na dumarengal. Pero marakop yata ang betul suliknaan. Nasa gabay ko yan, nansa may talaga nagaylay salimuot. Sa nga salimuot na panagbilay, nasaray totoo ang gapoy antadan gawon do gingon na sa may manggawa na kaalikutasan. Yes. Ingungot subilay daratan. Dagan ira nasara may simple lang na namumuhay na walang inaapakang kaparadan tuo. Nansatay mambilay ka nakduka nasay kasalanan ya si kalabat sumakanta. Di ba? Petsa 30 da bulan na Mayo.
Happy birthday ada si Brother Ricky Jimenez. Hermano Ricky Jimenez, happy birthday. Oy, senior citizen na. Sa araw na ito, 60 years old mo na, hermano, ha? Senior citizen ka na. Mag-apply ka na sa mga asosasyon ng senior citizen, OSCA, yan. Para at least magkaroon ng mga benepisyo, yan. So, senior citizen ka na ngayon, hermano Ricky Jimenez. Happy birthday sa'yo. And you may have many more birthdays to come. Nabuwas sa petsa 31 agaw na Sabado, si Kiran member consumer na sa Central Pangasinan Electric Cooperative. At tan may agaw ya tinaon ya gagawon so satay agma. Annual membership assembly. Nasa Central Pangasinan Electric Cooperative, and according to Madam Resalinda Reyes and to Simpelco manager and the Simpelco manager, Engineer Rod Corpus, at wala ralamot so intarya iran na papremyo para dasaray miyembro nasa Central Pangasinan Electric Cooperatives. Nagawatan na buwas so agmadamot. At wala raman so may pre-qualifications si kayo at magmaliw entitled para saratan iran pre-registration manaya liwabit lang gawaan ada panamaglay na sa tayo ibisita ada website na sa Sempelco. Piano nakabatan nyo ramay mechanics no panong kayon makapan parehistro tan entitled kayo para sa ratay naglalakihang premyo. No, siyempre watan manunaan so sa ratay pigaran na motorcycle. Aya sarag yun usaran na ni ada pampasada. Yaunong ada si Madam Resalinda Reyes, sumpalyo na makapan na parehistro para maglay na satay bisita do website, isang kayo bantay na buwas. Eda satay nagawa annual membership assembly. Gak niya ka pamparehistro Nani, saling ko pa, taglapiga. At napalaranak mo, kaya makala nasaratay pa premyo nasa Central Pangasinan Electric Cooperative. Sa kwantano kapamparehistro raya si partner ko. Good morning, partner. Ay, good morning, partner. Good morning at saray dumaril na Lignay Valley. At siyempre, nasa Radyo Pangasinan. At Nagparehistro ka lang, din agko ni asali ni. Salim, tabari Salin ka. ko na ni, nagunuyan ka favorite project siguro salin tatapen. Aglapiga. Naglapiga. Mga pa naisumpot tamay sa kay motor. Yes. Di walay motor tan pampasada. Naglapiga, magmaliw ka mat, ya simple ko director. Kulantan mat, ya dapat katindi ka sa annual membership assembly. Nasa simple ko. Simpelco, Who knows? yes. Di ba? Every after 3 years may election to. Every after 3 years. Kailangan duara. So, attendance mo sa agma. Piano dapat na kumpleto. qualify ka, mang kandidato para the board of director. Na Sempelco. Kanyang gapan mo lang natin. Tanwala ni maminsan. Kumusta la? Pimawilad Pilipinas si Tebes. Agapi mawil, inarulda. Ay, Hindi impa-deport. Impawil dala. Impa-deport. Impa-deport dala. Kasi paano sa antayot inarulda, mismo ya sa Timor-Leste, Timor. At Yes. si Karaso ang rel tan impa-deport da, in-deport da, impawil da dyan bansang Pilipinas. Ganun yes. yun. Oo. Di ba? Si katoy
Kanya wajalanatan at Pilipinas, pian ara puntura may Kaso to. Ah. Di ba? Pero speaking of papawil ka paborito RJ, Mhm. na yung papawil mo at may COVID-19. Ayagi. Niya nang ko may migak mat ya reporter kabkabat mat at Pangasinan at sa kaya balay. Tawalay coverage. Nang ko ka face mask sa ikang konsikato akin. Papawila amoy COVID kuwan ko. Actually, yes. Sa Papawil. kwanto makapatagtakot kwanto. Maunglay manalwar kwanto mat. Pigarala. Correct. Actually, jad sa balita, jad Metro Manila, at na paano na ani, by June 1, at panaalwaran da malararay totoo at atong tanagagig, talapod saya so ang kakamaya tiya impacts. Anto may impacts, monkeypox sa tatong tanagagig. Yung Dati kakamayat latan, di ba? natan. Ang kakamayat lamang. Yes. At sayay Mayo 2025, wala rin confirmed cases at Mindanao with a total of 19 cases. Jad South Cotabato, Samplura. Jad Sultan Kudarat, Talura. Jad North Cotabato, Sakay. Jad Davao City, Duara. Jad Davao del Sur, Sakay. Jad Maguindanao del Norte, Puro Mindanao, Duara. Yes. Jad Visayas, akabot mo la, walay Sakay. Jad Visayas, amay Sakay, Jad Iloilo City. Ito, makapatimatan. No napulyanan ka paborito RJ, posible. Ayan monkeypox at sikatoso sa may mangiter na sa may kipapatay. Na saray totoo, yan napupukatan at saya. Ta dumamat so sayay, although curable, treatable, yakwanda. Monkeypox, pero importante, napantarian tayo. Yes, so isa namin yung klase sakit. Kailangan mantarya tayo na siyempre maunglay maalwar pero amin iratan kapaborito Joseph na inaiten ibabaga may numay payalwaran kalinisan edlaman Yes. tanjad kaliber-liber. Ganun lang yun. Wag Jad- mo tayong maging dugyot. No, Oo. amay face mask ko mo sa may anong namod sa may kaibatay trabaho. Antam jad probinsya na Davao del Sur, wala latan so executive order da. Ya Mansulong. igaganda natan so amay mandatory wearing na sa face mask. Manisyak na eh. Tan sa may strict observance of health protocols. Yes. Tapi na control daman so pan-spread na sa monkeypox. Monkeypox balat, aliwan COVID. Aliwan COVID Oo, balat. Kasi nansaman na nagmaliwa uwi tayo eh. Akal mo anda mo eh. Di ba? Kalmo anda. May face mask. May oo. ano to, face shield. Face shield. Naunaan niya pimaway, tama na ang import lara. Wala laray imported nanlapo ad chachachang kanto. Ayan ang Chichicheng, simabi insandain na patunton so satay mandatory wearing of face shield. 50 pesos ni. Kaya nun may mura mutla. Wala may kabat ko ya supplier ay akal mo antoy balag. Tala ko to ni 40 may sakay ya face shield. Di ba? Yang gano wala kad loob na luganan mo, tamirame man checkpoint, tabukbukor mo pan Yes. face shield to kani agay ing katanji ito man. Akinay kakapisil de kung tuntuwa dyan kadluganan ko ay bukbukor ko. Akinay man pisil da ni Siray. Lanti, ka-face mask mo la, dugalaman ka mo. Siya pa proteksyon ang kudyoy. Hindi ta, kiyan si katutay, kiyan na protocol, di ang babangil, ya si katutan sunupag yung gawaan. Tapi ano na alwaran tayo. So, nayari siguro ni isulong ko, sir. Tayo lukas ko yung bintana, takatungtong taka. Pero numandrarebek jay, akinay. Ano mo man, di ba pimaway man niya issue? In other words, kapaborito RJ, common sense lang. Yun, common sense. Bukbukor mo, di tanluganan mo. Yes. Gano at face mo, sa bukbukor mo. Di sarag mo na ka lang, na nasuffocate ka na eh. Correct. Di ba? Actually, tapian alwaran tayo kapaborito RJ, yag-agalan tayo malapod Mindanao at makakarjad Luzon. Monkeypox balot na na. Yes. So, that's monkeypox. Kasi itong sakit na to, na ipapasa ito kapaborito RJ. Nangyari ipasa ya, skin to skin contact. Okay. Okay. Gargaran. Yes. Marami machancing.
Di ba? Gabay ko si gargaran ha. No, Gabay ko tan. di ba? Wala man na may nububutan. Wala ra may may Gargarday. taklay Alamanda. da, kwanto ba? Yes. Gabay da kan chancing. Sige. Sa isa kayo niyarin pakalan tayo na impacts ang may pagtalsik at pagdapo ng mga likido. May laway. Naragi, wala may kabat mo, kabat ko. Ay interview mo na no may mouthpiece na telepono na ilulto. Sa musublayan niya tuputan ay merap. Ang walang nangalan ka lang magkasalita. Oh. So, salay ba? Salay ba? Ito sarag sumambiso ko. Yes. Sa kine, bisukol. Naanin. Sa kine, may usaran nyo may gamit to. May apektado na impacts. Ramay mahilig yung bias. Yes. Baysan ko pa. Lala, mamauran. Paano na ni baysan ko pa jacket mo, ikuha mo. Actually, kayo bias na very unhygienic kita. Oo, lanti, correct. Very unhygienic. Pero na may kabat mo lanti, di ba? Ano maminsan. Di ba, lino ka pamilyam, okay laban. Okay laban. Nathan, paano natin malalaman na may mga sintomas tayo ng impacts? Ito pakinggan po ninyo mga kapaborito, makakaramdam po kayo ng lagnat o pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, panghihina, pamamaga ng mga kulani, may buklaw, mga lymph nodes natin, tapos pananakit ng likod, at pananakit ng lalamunan. Yung trangkaso man. Oo. Trangkaso kan talaga man. Yes. Kaya kapag meron po kayong mga ganyang sintomas, doktor na kayo kagad. Parang sintomas din ng dengue. Lalo na ngayon, mamauran. So lahat na di ba ganyan din yung COVID? Ganyan din ang COVID. Sa mga ganitong panahon. May naputang ka. Yes. So, kaya maganda na ma-check kayo ng mga doktor. Pa-check up po kayo mga kapaborito para iwas. Mahirap lang. Nathan, paano natin makokontrol yung impact? Siyempre, sa aming komuniman, observe proper hygiene, maligo at maging malinis sa katawan, maghugas lagi ng kamay, i-disinfect ang mga lugar at mga kontaminadong bagay, iwasang gumamit ng mga personal gamit ng iba, itapon ang basura sa tamang lalagyan. Tapos kapag bumabahin, takpan ang ilong at bibig. Siyempre, may nung basis ka dakala bakterya man. Yes. At higit sa lahat, iwasan kung maaari, iwasang lumabas at magpunta sa mga matataong lugar. Ayun. So, huwag na kayong maghanap ng kakampi. Suluhin nyo na lang. Ay, nakaw. Diba? So, kailangan talaga dyan, pagka may sakit na yan, kalinisan. Yes. Dahil ang kalinisan, palagi nating sinasabi, ay kalusugan. Oo. At ang kalusugan ay kayamanan. Kayamanan. Yung palagi yan, isaisip po ninyo yan. Dahil ang ganang tikulo yun na un trabaho, un kinal, ng tipong kayo kwartayo, pero napagkatang kayo sakit, ag kayo maalwar, yes. ay nabusbos mat nilang lamang yan. And speaking of bisukol, tabi lang ni man. Okay, masamit sa bisukol. Wala ginataan. Wala ni ray bisukol. Jaran saray kin siguro matalag lang. Kaumaan di tanad bugal yun mga taram. Nayari wala ni ray bisikol pero mas lakat golden kuhol mat lang. Ay hangga po. Liwliwaman. Makapakin man. Isan ken may bisukol yan native. Mas the best igataman kapaborito RJ. Ramay kuhol natin kakabalag. Signal na rin, balbalang na. Ay, socialist. Kugabay man. By the way, meron po tayong Shellfish Bulletin number 12 mula po sa BIFAR, series of 2025. Lumabas po ito May 20. Ano ngayon na? May 30 na. Pero ito po, lumabas ng May 20, pinapaalala po na yung mga coastal waters sa Bolinao and Anda ay still positive for paralytic shellfish poison or toxic red tide. Wala pa bang update yan? Baka na-flash out na. Ito yung kailangan latest natin So tingnan natin kung may update pa dito. Kasi 20 May 20 pa ito. 10 days na pero para sa ating for our own safety, yun lang sinasabi natin na
may ganyan pang nangyayari sa mga dagat po natin, lalo-lalo na sa Andat sa Bulinaw. Ang ano ko lang dyan is idayo ko mo at iray wala at bifar kasi ni-update tayo palagi. Yes. Kasi kung minsan nalalaman na lang natin niya makasamal iray shellfish nung walalay a biktima. Pero ngayon so far wala pa naman tayong ibabalita na na-poison na mga shellfish because of that maagap na pag-anunsyo coming from Bifar. Yes. So mabuhay po kayo. Ay, nga pala, yung tanong mo kanina, nakamamatay ba ang impacts? Ito, Oo. sagutin lang natin kapaborito, Ajay. ha? Para sa kalaman ng Oo. madlang people. Ang sabi ng mga expert, karamihan ng kaso ng impacts ay mild at gumagaling naman. Oho. Pero, Mhm. delikado ito para sa mga taong mahina ang immune system, Oo. tulad po ng mga may HIV, Nako. cancer, Mhm. o kaya umiinom ng immunosuppressants. Basta may ano ka, Oo. anong tawag diyan? Yung mga sakit na Sakit, oo. mamamatay din. Oo. Dahil ano yun, pagrabe ang tugon Yes. to. Tapos, vulnerable din dito yung mga bata, Mhm. lalo na po yung mga under 8 years old at Kasi may naparesistensya. yes, Oo. at mga teaspoon. Oo. Oo. Baka mamaya madami pati yung bata sa loob. Yes. Ngayon, bakit maaaring ikamatay ang impacts? Ito ang sabi ng mga experts. Mhm. Malalang impeksyon at pinsala sa organs. Mhm. Kasi kapag kumalat daw ang virus Mhm. sa loob ng katawan, Mhm. maaring tamaan ang baga, Nako. ang atay Mhm. at utak. Yung mga Oo. vital organs natin. Yes. Kailangan na wag matamaan. Yes. At yung mga secondary bacterial infection, pwedeng pasukin ng bakterya ang mga sugat Mhm. at magdulot daw ito ng sepsis o matinding impeksyon sa dugo. Mhm. Tapos magkakaroon tayo ng problema sa paghinga. Kapag may mga lesions sa loob ng lalamunan o baga, pwedeng mahirapang huminga o magkaroon ng pneumonia. Mhm. Yon. Kanina nasabi rin natin, pwedeng makaapekto sa utak natin. Mhm. Pwedeng encephalitis o pamamaga ng utak. Very rare, Mhm. sabi ng mga experts, pero seryoso. Pwedeng mangyari. Pwedeng mangyari. Oo, yun. Maaaring magdulot ng seizure, coma o kamatayan. Yun. Mhm. Yan. Very rare nga, medyo madalang. Kung baga Yes. sa kung baga sa 1,000, dalawa kung ikaw yung dalawa Yun. Di buti nang mag-ingat. Swerte mo. Oo. Pero may text tanong si Arnold po. di ba? Anong tanong Sabi ni niya Arnolfo? dito, ang sabi mo idol, kalinisan ay kayamanan. Pwede rin bang kalinisan ay kalusugan? Pwede rin bang sabihin karumihan ay kalusugan? Dahil yung kilala kong taong grasa hanggang ngayon buhay pa. Siguro na-immune na yun, di ba? Yun. Di ba? Yung taong- katawan niya kasi yung Di ba? kuminsan kasi yung katawan natin nakaka-adapt sa environment. Pala. Oo. Tingnan mo yung taong grasa nga naman, nandun lang, nagluluto-luto ng kung ano-ano, di ba? Ang Oo nga, no? kinakain, pero ang Believe- lakas-lakas. Believe ka sa mga taong grasa, Di ba? Oo. Siguro, hindi ko may paliwanag, Arnolfo. Wag mo nang lituhin yung isip ko. Basta ang alam ko, ang kalinisan ay kalusugan. Oo. Mas mapalinis ka laman mo, malusog ka. Yes. Baka hindi mo alam, ang lakas ka mo. Ang lakas ngayon, baka may namumu na sa kanyang katawan ay, yung sinabi mo partner na nakaka-adapt din sa sitwasyon. Oo, nakaka-adapt din. Kaya nga sabi nila, kapag yung bata, habang bata pa, expose mo na sa environment. Pala. Oh, Kanya na expose mo may manggalaw-galaw na work, Hayaan mo lang. Ma-expose. Ma-expose para aliwan magmalo ya singa di may delikado ya day sa labat ya peket na virus sa sikatuot. Mansakit lang tampol. La. Yes. Ganun ba yun? Pwede. Saman pinupulyanan dagmot yung tan. Ya man tibla kud pilapil pitek. Sa pambiliban mo, kapaborito RJ, may mga bata noon, amok muringis lang. Muringis. Manter-ter sumutog to. Correct. Numaminsan unda pulad bibilto. Pero mataba-taba. Pero biglaton singluton umpawel. Agay, wala ra ay agay. Perdonan, saray mamangan akiniraman. Antawa malag dalay panglos. Lantid Ay duma. tanong makanang nga ka. Ay,
kaibigan ko, singluton tong pawil. Umpawil. Ay, No, perdo na kinot. sa rin mamanga na. Pero talagang noon yun. Noon yun. Pero ngayon wala na rin kasi yung mga bata rin naman tama. ngayon ay marunong na rin Oo, paano. saka parang Oo. social na yung mga bata ngayon. Oo. Pati yung magulang, social na rin. Yes. At taga Pangasinan, Tagalog to anak to. Napapansin mo yan? Kanyan tuloy. Oo. Ari ugugaw natan, ngangali agdalan na talo sa aral lalarom iran Pangasinan. Oo. Mm. It's dying dialect wanda pero lante. Wala ni may mother tongue. Wala ni. Wala mat ni. Kasi- Wala mat ni aka-integrate mat ni. Aka-integral Oo. kasi lapudsatan nanaaralan na saray ugugaw paluroy mo katay anggad antadalay man salita Tagalog pero no akapan grade 1 lara naputik dalay Pangasinanda because of that mother tongue. Yes. Kanta no wala ni man siguro dapat tagdaman kalan di ba? Piano napansan siya so may salita sa kaya probinsya di ba? Mano paglabat ka paborito Ajay? Singa sikat tayo dyan. Mansalita tayo Pangasinan. No? Minsan Tagalog tayo. Because, siyempre, kami amemot, eray dumarangal tayo, makatalos sa Pangasinan. Yan. Para sa rami aga makatalos, minsan man Tagalog timan. Pero, siyempre, sa luyag tayo Pangasinan, di ba? Napag mansalita tayo Pangasinan. Kaya nga, Pangasinan. ay yung atin ni Radyo Pangasinan. Pero, napapansin mo, Mm. kahit saan ka pumunta ngayon, Mm. katungtugon dara anak da Tagalog. Un. Mga Yato talaga. Wala ni rami Inglesero. Inglesero. Hindi, pero sa ugonatan, gana may bangat because of that teknolohiya. So, Facebook. Mabala na babantayan. May apok ya talo ito. Wait, lolo, wait. Kantura. Tako mo ibabangat di English yan. Kantura. Wala laray, lalo kanto English. May salita Yes. to. Because sa amin Cellphone. nababantayan that Yes, cellphone. cellphone. So, ganon. Ay, nako. Anyway, binabati natin ang happy 60th birthday si Nanay Francisca de Guzman. At siyempre, belated happy birthday Ilang rin taon kay- siya? 60. Ka-birthdayan to hermano, kaya binatik lang na Oh. naman. 60 years old to nga, Oh. si hermano kaya Ricky Jimenez, ya kaibanan Engineer Alfonso. Ayun, happy birthday. And likewise, belated happy birthday daw kay Merly Macapas. Greetings from Madam Lita Sandoval. Wow. Dakal matlay benepisyo natin na aray senior anto Ay, dakala. Dakala. Wala po Dakala. local government, wala pira ni may malapod national government. Yes. Pero as expected, kwanto may kyan, kumparik ya manginginom, awilan tala ni nanto tay as Expected? expected kwanto. Sa gabay mo ibaga, dyan Pangasinan. Si Katoy Ilaluan? Si Katula, di ba? Mhm. Si Quintan, si Aturo ya Chief PNP. Yes. Di ba? Actually, oh. inanunsyo damay walala apelito, antaklaya si Katoy. Di ba si Katan? Kanyan as expected. Oo, kasi no, say pangibabase ang that performance, di well, ba? anta mo ala kasi, Malabas so accomplishment to. no, Di ba? naunor mo'y gangan, Mm. that is a big accomplishment. Naral tura may Sanamigo. Mm. Di ba? Yes. Sanamigo. Sipa? Sanamigo. Yes. Di ba? Di, syempre, balaga accomplishment. Mm. Di ba? Mm. So, anyway, congratulations. Pero antam, kapaborito Ajay, a break dalamay ken may usual practice at PNP. Usually say na-appoint sa Chief PNP. may Ken. Aray PMA years or PMA graduate year. na PMA, Isa Philippine na may next Military and Academy. rang. Yes. Seniority ko mo. On. Di ba? Pero natan, Hindi la? I think General Torre is kato isang ka-primero niya Yes. graduate na PNPA. PNPA. Yan nagmalip ja Chief PNP. Mhm. So Ikaw from ni- him, gone are the Anyway. days na ang mga nag-chief PNP, mga graduates ng PMA. Ako, alam mo, di ba si amigom, classmate mo, PNP imot? Mm. Pero bakit siya yung una? Nagretiro na sila, yung mga iba. So, Kasi na-reach na nila yung retirement siguro age. kasi yon siguro nung nag-aral sila sa PNPA, Medyo may edad na sila. May May edad edad na sila. ganun. Oo. Tama naman. Yes, Tama naman.
Oh, so congratulations na lang. At syempre alam mo noon ang pinipili yung seniority. Pero ngayon mula nung malala mo kung sino yung nasa parang lower class ng mga nasa higher class na naging PNP chief. Simula yan kay ngayon na-elect uli na senador si Pampilo Lacson. Panfilo Lacson. Yes, 'di ba? Marami Yes, siyang mga nilagpasan na mga senior And officer. I do hope that with the appointment of General Torre, he will live up to his name. Kasi 'di ba, singaran to Torre. Torre. Pagka Torre ang sinasabi mo, tinitingala yan. Doon. Tama. So tingnan natin at siyempre malapit na rin palang magretiro din eh. Siyempre. General Torre. Ayan. Parang naalala ko pag binabanggit mong General Torre, yung sa Bugalyon, si Torres Bugalyon. Torres Bugalyon. Parang dito sa Dagupan, may Torres Bugalyon dito noon. Ito yung A.B. Fernandez Avenue ngayon. Okay, so dyan lang po kayo. Magbabalik po kami ni Kapaborito Joseph pagkalipas lang ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na
bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Lignay, bali at ating talanggagi, kalop kantabi ni siyempre Saray Magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtariran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Oy, hello and good morning manayat. Saray dumurungal tini, of course kay Sir Jerome, tani mikakasila ka paborito RJ. Basam na. Ta mampusak ni kuno insan wala ni dasalanto. Okay. Welcome to our parish of St. Andrew the Apostle Parish Church, Poblacion, Bogalion, Pangasinan. At si Karadi Reverend Father Raymond Oligani, our parish priest, and Reverend Father Jerry Indito, our parochial vicar. Oy, andyan na pala si Kabalens ko Sir Jerome, ikumusta mo kat Father Raymond Oligani ka-classic standard minor seminary. Si kami ma'am kaklase. Kumusta mo Kabalens? Welcome to Poblacion Bogalion. Yan. Talagang ay Sir Jerome, aga pautit. Talaga. Sana, siyempre. Sarag tuloy mampusak. Sarag, mampusak ka lang si Ren. Say kay Sir Joey Di Guzman Quinto. Magandang araw mga kapaborito. Greetings from Philippine Business Bank managers, namely Region Head Artemio Orticio, Board Member Marvin Barte, BM Mariol Salidongdong, BM Chris Baltasar, BM Sam Matamo, BM Aurelio, kung nabasa, BM Bani Abella, BM Melissa Palomares, BM Lai Plete, BM Efren Ontalan, BM Cecil Hofana, Maui La Figuera, and yours truly, BM Joey Quinto. Yan. Sabi naman ito, good morning Idol RJ and Idol Joseph. Marakapso panag balita yo kanto. Kokomentaryoan kanto erayoy balita. Balita. Si Thank you. Si Gaspar family. Bati yo kami kanto. Barangay Kalit, Binmalay, Pangasinan. Good morning. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning. At kay Madam Lynn Coronel, good morning. Yan. At siyempre mga kapaborito, basam na ay kapaborito Ajay. Wala ibabaga natin na si Commission on Elections. Iaagdala awaton iraratay barangay certificates as proof of residency for voter registration. Tipak. Ha? Tipak.
Tipak ya talaga. Akin ko mo. Abayag la ko mon. Kasi piano na iwasan so sara may untutuk kya biran butante. Yon, flying voters. Akin ko mo. Ah. Because of that barangay certification ang gano ang gapoy na approved residente da demanded barangay tawalatan niya sertifikasyon na inter na kapitan awatan da. Wala lang ti apito Sarag yawan. mo ni Mike yan. Yes. Mamparistod sa kaya Comelec office. Yang gano di man ka mampapa. Nagdakawat ng di man dyan. Isan malaki certification. Di man ka mamparistod sa amin sa kaya Comelec office. Pero sa address mo, di man aalisan mo, di man sa nanoy baloy. Wala apituyawan ko lang ti socialist. kapaborito Ano RJ. ba yan? Paano Right yan? after the election, wala apituyawan ko sa kaya tricycle driver. Antam sa imbaga to siya sa itwa sir kwanto. Dakol kamin flying voters ditan. Oh. Saksakay so address me. Nandurumay apelido me. Oh, nitan. Akin balot natan ta agtan nanengneng na sa Comelec aglara man kalaw. Rekabiyangan na Commission on Elections. Saksakay so address da. Saksakay so abong tuturo da. Pero nanduruman ni apelido da. Nitan. Labin-anom nira. Paano boarding house? Ano ba yan? So, ang sabi ng Comelec, di na pwede. Yes. Nire-revise po nila yung guidelines ngayon at tinatanggal na namin kwanto na best friend mo. Oy, si Sao. Tinatanggal na namin yung barangay. Napakakitang gilas, Barangay certification bilang ebidensya na pwedeng gamitin bilang pagpapatunay daw na taga doon ang mga tao. Ano? May sinabi ba? Kailangan tingnan kung may residente ka, ganon. Siguro ang binabago ngayon kapaborito RJ, yung ID na lang. Titignan yung ID, official ID, identification card. Kasi doon sa official identification card, nandun talaga yung address mo. Kung saan ka. Yes, like yung driver's license mo, nandun ka. Yun, importante. So yun na lang ang i-required. Oo, yung national ID natin. National ID or yung ano. Speaking of national ID, kung no, balang lamay ID. Akin na, muna na lang ganatan. Papel ni. Ay, kanya na sikatutan so bali-bali. Balita, malalapod ko, Melekta. Sige. Sa ikong kulang, tagi, Tipak, sana kaya anunutan katipak. nyo antis na sa may midterm election. Diba? Ang daming kwan yan. Ang daming, saka kahit na hindi sila iningganyo o kaya hinakot ng isang kandidato, sila mismo ang umaalis sa kanilang barangay at pumupunta sa isang barangay o kaya bayan, kwamula, because of that, itiran. Ay balog di man akla. Di ba? Anong nagiging saysay nung, di ba? Kaya nga Ay, socialist. Kaya good tawag nito. Good move. Good move. Sa Comelec dahil finally nakita nila yung depekto ng ginagawa nilang pagtanggap lang ng barangay certification na sila residency from that place. Mabuti naman na-realize nyo yan. Matagal-tagal na yan. Okay yan. So, anong sabihin natin? Kasi yan, in preparation, dito naman sa magiging pagkandak ng barangay election. Di ba? Preparasyon na yan. At dyan siguro, may papatupad. Di ba? Ay sana magtuloy-tuloy na yan. Testing. Oo. Para hindi na parang wala na yung yung flying voters na talagang ginagawa ng mga ilang kandidato bilang estratehiya nila para sila'y manalo. Kasi alam mo kapaborito RJ, yung future ng bansa natin nakasalalay din sa Comelec. Hindi ba nare-realize yun? No. Kasi sa pagpapatupad ng Comelec ng isang malinis at maayos na eleksyon, yung mga striktong di ba? Isang malinis at maayos na eleksyon, mapapaunlad natin din ang ating bansa. Because, why? Akin bakit? Siyempre, mampili tayo na sara may manupunapag. Yaon nirong ditanya man sirbi at bali tayo.
natano, pili-pili tayo. Yari man na punupag yaman sirbit bali tayo, unaligwaso bali tayo. Gauntan. Oh. Ay, bless you, Comelec. Tinatanong ni Sir Jerome kung paano kami nag-classmate ni Father Bo. Boy George. Nag-classmate kami, Sir Jerome, sa Mary Help of Christians Minor Seminary sa Binmali, Pangasinan. We were classmates for about 3 years. Curious si Jerome. Curious talaga. Tinanong. Sige, sinagot ko na lang. Para undaan sa kanunutan mo, para Jerome. ma-satisfy ka na, Sir Jerome. Yan. So, mabuhay po sa Comelec at magnayon lawas kumunta niya desisyon nyo. Anta, tuloy-tuloy na po yan. Ha? Para malinisan natin yung listahan ng mga butante po natin. Oy, birthday pala ni Mayor-elect Josefina Ede Castañeda ngayon. Ngayon? May 30. Ay, ka-birthday antoy Kuyak Manaya. Oo. Punta. Happy birthday, Ninang. Yes. Birthday yung Manaya natin. Or sa celebration, ta si Iman. Yes, bumabati sa inyo, Mayor, ang Mayor-elect ang Lingayen Information Office. Okay. Of course, headed by Madam May. So birthday nila ngayon. Birthday pala ngayon ko lang, ang alam kong birthday kasi si Ninong. Malapit na October 13, the late Mayor Jonas Castañeda. Natan so birthday ng Mayor-elect Mayura Iday Castañeda. Happy birthday, Ninang. God bless you. Many more birthdays to come. Nako, hindi yata narinig yung pagbati natin kanina. Sige, hindi ko raw binasa. Babasahin ko na. Alin? Siyempre, ako maunurod asawak. Kanyan babatihin ko na uli. Sige. Bumabati po ng happy birthday si Madam Lita Sandoval, ang ating mother-in-law, kay Madam Francisca de Guzman ng happy 60th birthday. At belated happy birthday din kay Madam Merly Macapas. Yan. Happy birthday. Happy birthday ulit. Yes. Tanong ko lang, bakit yung announcement ni BBM na increase ng mga electoral boards, wala pa rin? Wala pang budget. Wala pang budget. Diba 1,000 yun? Plus 2,000 pa yata eh. 2,000 plus 1,000, that's 3,000. Baka sa susunod na payroll nyo, pasok na. Pwede. Basta nandyan yan. Kasi ini-announce niya eh. Sabihin nyo sa amin kung di bibigay. Yes. Iliing minay-nay. Kasi karapatan ninyo yan. Di ba? Yes. Otherwise, baka tama yung sinasabi. Alam mo ba, may binulgar si Ricuan, dating Congressman Tebes. Na ano? May binabanggit siyang bangag. May binabanggit siyang bangag. Oo. Sabi ko naman, ikaw naman, nahuli ka na ngayon ka lang magsasalita. Ay, nako, sir. Pero siyempre naman, pagka may mga ganyang akusasyon sa'yo, Sir Tebes, sabi mo naman na wala ka dun, hindi naman ikaw ang mastermind, then patunayan. Yes. Diba? Kasi may kaso eh. May sinabi siyang ganyan. Meron? Ano ba yan? Meron? Kasi Tapos, lahat naman hanggang hindi pa napapatunayan, di ba? Oo naman. Yan yung presumption presumption of innocence until proven otherwise. Kaya Madam Makashib Alvarez, good morning. Ay, good morning po. Good morning. Sa mga nanonood, dami pa lang nanonood sa atin at sumusubaybay. Pati na rin yung mga marites. Palagi tayong pinapakinggan kung nandito pa tayo. Mga marites, good morning. Kumusta na kayo? Smile. Smile. Okay. Basta kayong may stress, hindi kami. Bahala kayo. Notice of scheduled power interruption mula sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Sa June 1, Sunday, manlapot alas 8 kabuwasan yung alas 5 nga ron, medyo mabaybayag yan. Huwag sa Sabado dahil siyempre para makipag-participate kami sa yes. Kaya Sunday. So, saray na andian na kuryente, biyak, kanawalan, Binmalia, biyak, kanawalan, manat, nagilayan, gayaman, kamalay, Santa Rosa, Kalit, Tumbor, Balagan, Lumboy, Papaguyan, Parayaw, Palyas, Nagpalangan, Dulag, Amangkuro, Balugutan.
Basing. Nadali ka. Nadali tayo. 8 to 5. Walang ligtas. Yan, sa 8 to 5 po yan this coming June 1, Sunday. Panigo, At, panigo. Panigo. Bula na June. Tapos, portion of Lingayen, Matalabatan, Namulan. And then, portion of San Carlos City, Parayaw. Saan naabe kasi? Parayaw. Sige, Yan, sasakya Parayaw. Simpok. Oo. Because, tigaan, in Say, GCP. because of relocation of lines affected by DPWH flyover construction and bridge widening project. Pala. Yun. Ayan. So, ano naman, talusable. Yes. Talusable. Oo. Agyuliling wanan no nasabi barangay election parad kapitan. Renato R.J. Biray Jimenez. Oy, inertan niya Sir barangay. Jerome. Paano dyan? Barangay Salingkawat. Saling... Ato man oy. Jadkin man, Jad Lingayan. Hindi, ang gapi Salingkawat. Sitio laba man, sitio. Sige. Good morning, Sitio Laba. Alright. Okay, sige. Ang gapi million ko, Jerome. Tama, ang kahit ganyan yan sa barangay lang, kailangan may million ka din. Yes. Kasi siyempre may No, machinery akin, mo. Yan. talagang matibay si Busan Lee. Kasi yun na yung isinanay. Nakasanayan na. Nasana yun ang naeruptutan ng Boy George. Ay talagang tipakulan makmaksel. Talaga. Mataso na erap. Ni-erapan to rate flying boaters. Na-erupto tayo pakurong. Ay the best. The best na naging chairman ng Ay no nagawatutan. Everyday dayon ti diyan. Siyempre. Kada babati tayo siyang uunahin nating batihin. Siguro sekundaray botante unaasad pakurong. Si kayo KG kayo kunda. Kinay. Ta siyempre naandian kami kunda. Paano tupakan na tayo kamatis. Kasi yan ang talagang tatalaran eh. Yes. So pambatik ya kapitan, ay si unya, ayun na yan. Ay, oo, no. Mayari ta, makortatan. Minabang tayo, Natan nilabat pantutungtungan dalatan. Diba? Kanya sa inibaga tayo balot, alwaran nyo sa mampili, nasaray mampilid, manulay at barangay. Sa piliyo, aramay walay plano to. Yano, kada walay nagawan barangay assembly, sa ilatag da, sa ibilkag da, aramay plano datan sa aramay agawan da, aliwan sa may sakit na linawa. Hindi, kasi barangay assembly, singa no, Jad Balay, Soma. Singatan Suna. Soma, Sopa, Kontora. Soka, Kontora. Diba? Diba? Kanyan, no Jad Barangay, Suba. Suba. Basta garaman Suba. Kanya lante, sa ipiliin nyo, aramay, walay plano dad barangay. Tanda, naglara tay, kada sentadan gawon no walay barangay assembly at ibus ngaw day sakit na linawa da. Aliwan bus ngawan na sakit na linawa tay barangay assembly. Sa ikuanan Carlo, good morning. Mayor Paul Batawil, dayuwan ta kayo yang gano manasing gerulay pansumpalyo at watang kinin makuli-kulit at mansisirbid si kamin tagalinggayan. Oy. Okay, totoo naman. Oo naman. Yung Siyempre, reaction mo, Carlo. Aga nalinglingwanan. Yakwanda ka paborito, Jay. Nantamlalante, no, siyempre, maongso yung panunong mo. Ya amay kalasin na leadership. People will always remember that. Kaka abulo yan timot la si Mayor Paul Yakyan amay concentrate naman at sa pamilya to. Yes, kasi all his life, puro puro government service. Si Manlapo, career to as PNP officer. San Kapan retiro to, public service naman ulit. As a public official. 9 years plus 6 years, another 15 years. Yes, kanya sa his kwanto, career. danya mo napan kanaw-nawa. As minin uniform, di ba? Yes, this is the pan kanaw-nawa for him to be with his family naman. Pero si Kwanto Mat, no, mambilang nakukulan so may talento to. Of course, andyan pa rin. Andyan pa rin. Nayari, arapon to ni, pero for now, di ba? Yes. Focus muna sa family. Yun yun. Kasi kaya nga, susumpalan to. Susumpalan to. So, servisyo to as our mayor. Diyan sa Lingayen.
Kaya yung Oy! observation mo, Carlo, the best. Bago tayo magpaalam ka, paborito RJ. Sino itits? For now, ha? Sino For this itits? Sino itits? May tits ka. Ha? Oo. Talagang na aganaksel na pakurong, may kulalanit mo. Ayon din eh. Sino itits na isang police officer May police officer naman ngayon. na-relieve sa kanyang pwesto kasi may dalawang reason kung bakit daw. May grupong nagbarilan pero hindi malinaw. Ang pangalawang issue, meron daw siyang chiching Ayun ang pinakamatindi diyan. Lahat na naman, isang sarhento. Chiching. Isang? Sarhento. Sino kaya yan? Sino kaya itits? Wag sana, saan yan? Nako. Baka sarhento. Sarhento daw. Ano ba, yung sinasabi mo ba, siya yung may ano yan, head, parang ganon. Siya yung head. Kasi baka sekretary niya, yung sarhento. Hindi ko alam. Kaya pala, naalis. Oo. Sino kaya yan? Bulong mo nga sa akin. Nang makita ko rin. Para bang mapag-aralan din. Kung sino yung, mas ano ako doon sa chiching. Doon nasisira yung career, di ba? Dahil sa chiching. Yes. Ay, nako. Nako, parang kilala ko yung chiching eh. Parang kilala mo? Parang kilala ko. Nakasama mo ba yan? Hindi. Kakasalamuha ko rin paminsan-minsan. Minsan. Saan kaya yan? Naku, saan kaya ini? Kaya kilala mo yung chiching. Oo. Okay lang yung chiching kung parang nakikilala ko. Single yung chiching. Single? Single siya, Pero single. si Sir, hindi na single. Oo, yun. Take on na, take on. Take on. Take on na. Multiple pa. Diba? Multipurpose. Ibig sabihin, nako. Napakarami. Napakarami. Nako, Sara. Sinagdagan Iba talaga pagka magandang lalaki. Yung naging grounds ng kanyang pagkakasibak. Kinagalit daw ni Sir. Kaya daw siya tinanggal. Baka nakatalapos. Baka nakatalapos. Nayari mo. Alam mo may katalapos. Oy, gawa ng Pedro. Gawa ng Pedro. Diba may mga ganun? Ano ba yan? Saan ba yan? Sino yan? Ibulong mo nga sa akin. Mamaya. Good luck, sir, sa iyong career. Pero bata pa yan. Bata pa. Pwede pang maging general sa Pwede hinaharap. pa sa hinaharap. Pag-anuin mo na lang, sir. Pagbutiin mo na lang. Pag ganyan yung secret, yung talagang top secret. Kapaparol. Sekreto mo na lang, sir. Pag asiimda, delikado. Naku, mahirap maging showy, sir. Mahirap. Maraming maiinggit. Lalo na kapag kayong maganda yung tabi mo, sir. Ay, nako. Maraming magdududa. Ay, may tinex yung kaibigan ko. Anong sabi niya? Sinabi yung pangalan dito. Talaga? Siya ba yun? Sige, mamaya i-assess mo siya. I-assess mo pa siya ng sipatan. Sige. Saka yung chiching, ha? Chiching, ha? Sino kaya yan? Ay, yung description kasi sa kanya, parang siya yun. So sabi ko, parang kilala ko. Nako. Sige. Yan pong ating Sino Itits today. Wow. Hanggang pala malam, yung oras sa ating talagagik. At tabayanan po susunod kagarag number 1 yung kapaborito, Joey Baby. Ako lo pakantabi lalangulad dignay bali sa rin magteriyon kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez, at your service always. Tansay magteriyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kantabay team at the technical side, say Maaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. See you po mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran sunata. All I dream of is your eyes.
Son ang putang-putang informasyon